Balinan din nga bakmaranon din tangyak ang balayamini ng kadagulapateng. Sabi dadaran tanod ko, pedala na ka nung mayor ni Kenny. Anong sabi-sabi, pepukpok kay agad martilyo buntok, bantan niya agad mate, kasi po makakakinis siya po. Paputot ko na yung buntok na. Ayan no. Boss, masanting yung display niyo. Dinan ming magnet tsaka medikit king rep. Bali ay tane, inutos kay munta kitang Gate E Junior kasi at niya pa karon pa-delivery Mayor Kenny. Kap! At yun ako. Madagol na yun ang mga saning padala ng Mayor Kenny Madagal yata ang bisita munta Kenny niya, marakal niya paluto. Siguro Kenny yung mag-lunch si Mayor, kaya dakal niya peluto. Mayor, good morning po. Hello! Receive mo na ito isang pedala ko. Opo, receive ko na po. Apamit na ako na po ni Metong eh. Balo yun ako man po, mga bilis ko galawan. Balitan to na, buri ko lagame. Ang kahit ang pating, lalame. Kasi din bisitang datang po at lang si MA. Yan lang born to be wild. Dito Nilson Donato. Inspection ang deka rito ang pating, tsaka deka mo balik yung dagat. Ika mong balo kung matipis bande. Kaya keng kipedal itong pating. Hello? Daramdaman mo ko ba? Hello? Deka makibot. Hello? Ay dumo ka Junior, ni sinabi kay kang luto ming